Nakalive mo. Ano pa rin? Ano pa rin? Ano ba yan? Ayaw niya naka-horizontal. Pagod ko sa kabahan. Pagod siya sa ano eh. Pagka-start. Pagod siya sa pag-relate eh. Luha, di natikman kailanman, hanggang sa ikaw ang minahal ko. Nang ibigin ka'y nagulo ang buhay ko, nawalan ako ng katahimikan. Di ba sinabi mo sa akin na ako lang ang iyong mamahalin? Ngunit yun pala'y parang sulat
sa hangin, di maaaring paniwalaan. Bakit ba dumating ka sa buhay, samantalang mawala kay di naghihirap ang aking kalooban? Bakit ba ikaw pang napili ko, dulot may paghihirap lamang sa aking puso, may paghihirap lamang. Luhay, di umatak ng ganito, hanggang sa ikaw ang siyang pinangit ko. Napaibig ko sa pangakong di tapat, naniwala ko sa buwan. Bakit ba dumating ka sa buhay, samantalang wala kay di naghihirap ang aking kalooban? Bakit ba ikaw pang napili ko, dulot mo'y Naulan paghihirap dito. lamang sa aking puso? Bakit ba dumating ka sa buhay, samantalang wala kay di naghihirap ang aking kalooban? It's raining outside. Bakit ba ikaw pang napili ko, dulot mo'y paghihirap lamang sa aking puso? Hello, over 50 and Fantabulous. Hello. Thank you. I will check your channel. Okay, you're already friend. I subscribe you already. Okay. I will watch one of your videos. $3 stop. I will watching now. $3 stop from number 75 walk. Okay, with the harang. Birdie.
Bakit mainit? Hindi, parang natanggal mo. Wala na. Parang hindi ka nahangin. Hindi ka nahangin. My beautiful friend of Giselle, thank you so much. Okay, now I can visit your channel. We have a lot of church video. My little cutie Giselle. Beautiful Giselle. Sinabi ko sa ito. Ito niya.
Yung pala pakatulog. Ayan, church. Nakapag-church. Sa inakan niya, Loops. Nakakatalig ko na yung kamit ko. Nakakatalig na. Okay na. Wala, lulupot na rin pala. Hindi mo naman umubos. Ayun na lang. Ilumangan lang. Ayun, makakain na yung ano. Pambundingan ko na nakakain. Baka na po siya. Sa isang tayo. Ayan. Yun, makakain na naman. Pambundingan.
distant lands, over green fields, trees and mountains, flowers and forest mountains. Turn me loose from your hands. Let me fly to distant lands, over green fields, trees and mountains, flowers and forest mountains. Home along the lanes of the skyway, for this dark and lonely room, projects a shadow cast in blue, and my eyes are mirrors of the world outside.
We had the right to love at the wrong time. We had the right to love at the wrong time. One percent na ito. Magaling ako. Doon kay mother. Ha? Ba't doon sa table? Kaya pala ayaw gamitin. Hindi, ilagay mo na yan doon. Hindi ba siya nag-charge? Matay na. Love fights, love scars, love wounds. Apoy. Fish. Binabalik-balikan ni Lily yung pagkakataon. Fish! Nasaan na yung si Barako? Tahimik na? Wala na eh. Basta hanggang madaling araw na. Yung sabi ng mga bro. Yung napanood ko sa YouTube. Nagsisimula raw yan paggabi na. Paggabi hanggang madaling araw.
Lalo na sa madaling araw. Mga alas 3, alas 4. Hanggang alas 6. Eh, ang ibon, Wala ko lang. sa araw nila eh. Nagtatago naman sila doon eh, sa doon. Ewan ko lang. Wala din dito. May oregano ka na dyan? Oregano? Meron pa doon, meron doon bagong tubo. Meron doon konti, kasi nalililiman na doon eh. Meron doon. Lipat ako. Ming! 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 Tumataba-taba na si Ming, ano? Ming! Oh, minom kang tubig? Ano na siya? Sanay na siya kumain sa gano'n. Ano? Ah, ah, ah. Ang talas lang ang kuko. Nin. Din. Gamit ko na. Ay! Ano ba? Huwag ka mga angalmot. Iyak na naman ako nito. Balik na naman ba? Ayaw mo dyan.
Oh. Ay! Ay, nanggaganin yan. Kaya hindi niya Masakit yun! binabaon. Nagigigil. Nagigigil eh. Oh. Meow! Meow! Ano? Lalapit ka. Sa'yo, papakata. No? Yung daga, sinabi niya sa tubig. Huwag kang ano. Ano? Ano yan? Madumi yan eh. Oh. Yung daga kasi. Sinabi niya. Nakuha na. Baka kumain na may mga baka, di ba? Kumain. Sarap lang, may isda, may ibon, may pusa. Ito. Yun ba? Pulpis. Ayan. Danyo yan. Ganun yan, maliit. Ganun yan na maliit pero ibang klase. Mahaba yan. Mahaba yan. Iba-ibang breed. Ganda. Bakit lang? Kala mo tatabi. Akala ko kanina dahil na snake plant, hindi pa gumagalaw. Ganda yan. How much? Ganda. Electric green diamonds. Okay. Bukapalandra, Red Dragonfly. Ganda. Bukapalandra, Red. Bukapalandra. Kedagang. Malaman. Alaman? Ang maganda oh. Java Fern. Parang bird's nest. Java Fern Big Leaf. Anubias. Anubias. Kaya ito Anubias to. Anubias. Ayan. Mula-mula. Anubias. Japan Petit. Nakababad lang sa tubig. Galaga ka ng dalag, kailangan kangkong. Tinitira ng dalag eh, kangkong, di ba? Palay. Ang lugar mo. Dito ng lugar mo. Ang lugar lang.
Puro itlog mo. Kahit mauulan nun. Mauulan nun. Hindi mo sila, di ba? Basta yung tubig, na ano man, tumambay ng tubig. Medyo yan. Kinuha ko yung drum. Yung drum pig. Mga color kasi minsan may bathtub. Di ba, no? Yung bathtub. Yung mga tinatapon na. Takpan lang, kaya i-wilting lang. Lagyan mo nga lang yung mga ano. Bukasin mo. Sabi ng katrabaho ko, bili ka sa ano, Yung mga nagtitinda ng drum. hindi, sa junk shop. Bilhin mo na lang daw. Bilhin mo na lang. Mura yun. Asan ba may drum sa drum? Alam mo kung meron pa doon? Usap pa doon. Yung rep sa... Naisip ko yung rep kasi nung umuwi ako sa ano. Teka lang. Oo, may junk shop pa dito. Ito yung gusto ko pa eh, lumulutang. Water lily? Oo, parang bilog. Ayun, lumulutang lang siya. Ano yun? Mga ano, shrimp na pino. Baby shrimp. Maganda nga yung ano ni Benson eh. Buhay yung pinakain ng isda. Yung buhay. Ano ba, uod ba? Hindi uod, maliliit. Dap niya. Ha? Dap niya. Maliliit lang para akala mo ano. Ito yun. Akala mo alikabok. Saan ba yan? Sabi ko, nak ano yan? Pagkain yan, ante. Dumadami din yan, ante. Sabi ko gano'n. Yan. Dap niya. Lumulutang yun. Yan parang gano'n, oh, mga alikabok. Ayan siguro. Oo, yun yung dap niya. Ayan yung alikabok, oh. Dap niya. Dumadami din yan, di ba? Iwan mo lang yan. Culture niya. Good, good. Ayan. Yan yan. Hindi ka na magpapakain ng isda mo, yun na lang kinakain. Alikabok yun. Mga alikabok. Dap niya. Yun, oh. Ay, lumulutang, oh. Yun, oh. Ganon. Anong tawag? Dap niya. Mga dap niya yan. Mga ano yan eh. Parang termite sa dagat na. Lumulutang lang siya. Ayan, dap niya. Ayan.
Ayun. Ano yan? Ayun. Ayun. Puro document. Yan. Ayun. Bibenta naman yan. Ayun na. Yan. Lumulutang lang yan. Pero pag inilawan mo yan, lalapit sa ilaw. Makati, plastic. Ang pagkain yan, ano eh, lumot. Yun ang lugar mo. Puro bato na. Ginagawa talaga eh. Dito lang yung portion na to dito. Doon nalaman ko rin. Lumot na. Yun ang may nakasapin na plastic. Bakit? Kumbaga yung ilalim niya, sinapinan niya. Para hindi mag-absorb ng tubig. Oo. Kasi di ba, bato yan. Hmm. Buti kung pakikinisin mo yan. Hindi, lagyan ng waterproof. Oo, yun, pwede. Ngayon sa kanya kasi, inanuhan na lang niya. Oh, tipid-tipid. Inanuhan na lang niya ng plastic. Hindi ba sisirain ng isda yan, mga plastic niya? Yung plastic na matigas yan. Yung makapal. Lagyan ng ano? Kasi ang dami yan, documents. Lagyan na niya ng ano, similya? Hindi, kinuha niya lang ng tubig. Ha? Ayun, ang dami. Ano yung pagkain? Dot niya. Yung gila, 50. Hmm, 50 na. So, ito guys, green water na sinasabi ko. Meron sila dyan. Dahil Ayan. siya sasalan ko. Kung makikita nyo guys, screen talaga siya. Yan o. Ewan ko. So, pag problema nyo naman na wala kayong green water sa bahay nyo, ang gawin nyo guys is maglagay kayo ng tubig sa empty bottle na mga Wilkins or mga ganito. Yan. So, ibilid nyo yung tubig dun. Tapos, mga 1 week siguro, magkukulay green yan yung tubig. Tapos, yun yung i-refill natin sa magnadap niya natin. Ito yung magnadap niya natin. So, kung mapapansin natin guys, is medyo malinaw na yung tubig. Yan. Kinakain kasi. So, paubos na yung pagkain nila pag ganito. So, need ko na sila i-refill ng green water ulit para biglang boom yung pagdami nila. Kasi kung tayo guys, magpakain tayo sa dap niya natin ng lagay natin yes. Kung alam niyo yung yes, so napagdaanan ko na rin yan dati. Nagpakain ako ng yes. Dumadami siya. After Ito, sinasabi ko, nabibili ito eh. Pagkain. Hi, I'm Randall C. from Island Aquatics, and today I'll show you how to start your Daphnia culture or goldfish fry. Okay, we don't use brine shrimp,
We don't use microworks, Nalagyan we sa ano just yan use eh. Daphnia magna. Sa Saudi. Okay, so right now we are in the goldfish tub. Here we put a few days old goldfish. We don't feed them brine shrimp, we just feed them Daphnia May magna. brace na ba? What we do is we harvest Daphnia magna, then put them inside the Meron yan sa tub mga where the sanay. fries are. Sa mga... As you can see, there's a Desierto. mixture of big Daphnia and Kasi small inaano Daphnia, ng ulo. male and female. Right now, I'm going to show you how we use Ayan, the butas na Daphnia yan. magna Nilagari as na yan. first food of our goldfish fry. Okay? We don't use brine shrimp, we don't use microworks, we just use Daphnia magna. Go out, Ganun na lang kaya finish depende all ng tuba. and feed them all to our Tanggalan mo yung gilid nun. Pagka lang sinindi ng tuba. Diba? Huwag lang yung makabox kasi mahal din yun. Enjoy! Yun, kahit 35 pesos na yata pag binili mo yan eh. Tubig X. Bakit lang mga pagkain yan eh. Tubig Daphnia X, man? Daphnia. There's a lot of Daphnia here, and this is our goldfish. Ito yung tubig X. Ang maliliit ng ulo. Ano na tayo ni Daddy? Kaya sa papaya, kaya kang mag-magic. Malulusog yan sa isda. Ayan. Tubig X. Ayan. Ayan. Kain na. Kain na nila. Oo. Ano yun? Isa pa lang. Basta naman. Bukod dyan. Pupul sila. 3 days pa lang. Pupul pa. May pet shop. Ito na yun. Hindi pala yung Yung itlog na nalamok eh. Di ba gumagano'n-ganon yun? Oo, kinakain nila yun. Oo, pagkain nila yun. Kaso wala nga lang nagagano kasi mabilis malinlako. Kain din. Five days. 25 days. Yeah, like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Raising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes,
new tracks like who's that? I'm new, come back better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. I take shots to the top, I get it, I got one life, I'ma do all to win it, I do what's right, pushing till I fall, I'm slipping to get back up, always stand tall, I'm grinning, I got cuts real deep, big bruise to squad, I have to learn how to think, with my head not hard, I'm being chewed up, spit out, torn apart, picking up all the pieces is a form of art, I'm never gonna look back, cause damn, I was built to last, you move slow and I move fast, and that's facts, only I can make a change, slowly take a step today, I will never be the same, cause that's what it takes. I knew I was underwater. I just didn't realize I was this underwater. If you're stressed about your paper, just get Grammarly. It's free. I don't need better grammar. I need an A on this essay. Grammarly can help with that. It'll start highlighting the stuff that you could do better. Your professor would destroy you for that. But with Grammarly, you can find it and fix it. It'll notice the grammar and spelling mistakes, but also places where you're rambling or your point could be clearer. Okay, I'm almost done. Let me just paste in this research and then build in. Looking pretty sus without a citation. Okay, yeah, good Ay, point. si Grammarly Wawa. makes it easy. But we Just cannot hit the jump get to citation the button. phone. See? Perfectly formatted too. Ay, Wawa. Tubepex, maintenance at paano pagpapakain. Akong bahala sa inyo mga agwapo. Turuan ko kayo. Let's go. Naggawa ako ng oregano sa bunso ko. May ubo. So ayun mga agwapo, no, welcome Sis back. Giselle, Babalik na naman. Joshua. Bagong video natin pagsasamahan. Tamsak, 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 tusok, tuslok, tuslok. Pag-uusapan natin ay Tubepex. Paano ang paglilinis? Hello to all cute people here. Hello Princess Love Giselle. So ayun mga agwapo, no, Ayos your pag-usapan statement, natin Prince ang Love Giselle. Tubepex. I will jump in the fish tank and go swim in the fish. Wow, that sounds fun. Enjoy, Josh. Yes, because we are small now. We are inside of a phone. So if we can get into the fish tank, we can able to swim. But we cannot jump through the phone. Si Gab ay magpahiram lang phone. Yung mga phone.
Hello, hello, hello. Okay. We will able to swim, but we cannot jump through the phone. Oh, really, Juice? Si Wawa. Kumusta ka na, Wawa? Chat na. Cha. Si Wawa, ano to eh? Waray. Waray. Fast charging, 23 na agad. Tweet! Ang bird namin. Ayan, isa ng bird. Tweet! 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 Ayaw mag-open YouTube, di ba? Ayaw mag-open, no? Corrupt. Download ka ba? Hindi, ano lang to. ClearX. Storage 1.3 na kasi. ClearCatch. Chikachi. Ang nadarama mula noon hanggang ngayon, ika't ako. Lalo ko.
Sabi ko na araw darating ang iyong tanging hinihiling. Nung dumating ang aking panalangin at hindi na magkubli sa hirap na pinagmamahal. Ika'y mawawalan. Ngayon, nandyan ka na, di makaniwala. Mabiling nga makarating yung mga subscribers na nangangailangan ng tulong sa pag-aalaga ng isla. Huwag din natin kalimutan na mag-subscribe, ang notification bell down below para lagi updates sa mga nilalabas ng video ng Gabiro sa Aquatic. Lagi follow na rin po sa Facebook page ng Gabiro sa Aquatic. Gabiro sa Aquatic po mga agwapo. Marami tayo dyan mga updates and mga memes na relate ang mga subscribers. And yun lang. Dito na magtatapos. See you on the next vlog. Ang yung dito. Out.
Away, oh. Away. Ayan, oh, mama, oh. Tingnan mo. Away, oh. Ako. Ha? Ayan, away, oh. Hindi nakaaway niya eh. Malaki. Galit. Alaga, dinasal. Ayan, galit na, oh. Dinasal. Drinayal ko naman. Ha? Drinayal ko naman. Hindi siya mga bata. Gadget talagang kanila. Ano ba ito? Gadget.
siniligo. Bird! Wala kang ligo. Tamad na naman. Panganay mo, yes. Dito pa sa red. Nagumuto. Kuya? Ano gusto mo? Mama, sa word na.
Maraming temporary, nag-iisa na lang yung Bible. Basta ka pa dyan eh. Welcome to Friday Fish Science. I'm your host, Rob Santos. Today I want to talk about my favorite guppy, Tuxedo Koi guppy. Now, breeding specific strains of guppies can be very profitable, so if you're into guppies, I suggest you try it. Now, I've got 3 strains going. This was my favorite one though, so let's have a look at it. I first saw these guppies on a video that King Lee from Twin Cities Guppies did, and I instantly fell in love with them. On a run to Aquarium Co-op last August, I bought myself 2 pair. Now these guppies are relatively new. I believe 2017 is when they first came into the hobby. Unlike other koi or albino guppies, the mothers do not chase after the fry to eat them, which makes them very easy to breed, which is another reason why they're one of my favorites. The price of these guppies is a little high, but in my opinion, well worth it considering that I have trouble just keeping them in stock. For these guppies is no different than any other guppy with a 72 to 82 degrees Fahrenheit temperature and pH between 6.8 and 7.8. You'll notice I've got coral in all of my guppy tanks to help buffer the pH. I was mentioning the 2 other strains I have. One of them is the blue Moscow that I acquired locally. The males have got the giant tails on them, quite beautiful. The other line I keep are the blue Hawaiian Moscows, which are a Luke Robot line. I got these from Bentley Pascal last June. My 4th tank of guppies is my mutt guppy tank. I kind of inherited some of these guppies, and sometimes when my kois aren't perfect, like the females don't always have that red on the nose, then they'll go in that mutt guppy tank. The males always have the blue body with the orange fins and the orange nose, but the females always have the orange tail. Now I have split these into 2 different tanks. The glare on this tank is brutal. Hindi ka na lang manood sa YouTube, search mo ano. Sa YouTube, ano yung YouTube vlogs. Hindi ko din makanood kasi ano skip lang ako. Sonic is cool. Sonic is Grabe yun.
ka na naman. Ano ba? Mama! Marius! Sa baba ka eh. Wala asa rin ginagawa mo.
No, but Charge mo. Charger sa taas. Magaling tayo. Pag namin, sa-charge. Bukas na, hindi nyo ma-charge. love you, sir. Thank you, thank you. Charge mo na doon kay Papa.
Bakit? Si ate. Ako na inatake. Hindi ko talaga alam kung sino. Bubuksan pa yung gate. Bubuksan pa yung gate.
Eh, tabi-tabi ako sabi ko, allowance ko, pabili ko ng tissue, itlog. Hindi naman ako makatiis, may sakit eh. Nakakalakad naman daw, nakakalakad, kagaman ganun, pinahingaan pa. Oo, kasi pag tira, makagastos ng 100,000. Kawawa naman yung anak, kararating lang sila doon. Siyempre, gastos ng anak yun. Magtitirapi daw, 3,000, magkano? 3,000 pa. Siya na lang daw. Sabi ko na.
na kayo. Huwag niyo akong paakyatin, ha? Bumili ako, petada, adobo. Hindi ako nagluto.
Uupo ako sa ito.
Ano yun? Sa ilalim ng aparador mo may ibon. May? Ibon. May patay na ibon. Ibon? Ba't napunta doon? Dinala ni Mimi. Ba't napunta ibon dyan? Bakit na ni Mimi? Dinala nga yan. Ha? Dinala yan. Dinala ni Mimi? Gusto niya siguro pakain sa akin para sa Mimi na ko.
Clear water. Puno ko na.
Bibili lang ako bukas ng dito.